Salamat. Mabuti naman po. Maliban po sa napag-usapan natin tungkol sa seguridad, magdadala rin kami ng medical aid. Sige po, General. Wala pong problema. Salamat po. At kasama ko ang mga ilang opisyal at staff na tututok sa operasyon. Same here, General. Maliban po sa akin, may dadalo na ibang opisyal ng liwanag. At darating din po si General Guerrero. Si Tiago Guerrero po ba yan? Opo. Bilang siya po ang aming consultant at tagapamahala ng aming seguridad, importante na nandun siya sa meeting. Sige po, Amir. Baka nga mas mabuti yan. Total, marami pa kaming mga bagay na hindi na pag-usapan ni Tiago. Sige po. Yes, sir. Salamat po muli. Ay, naku, yes sir, Mayor. Makakaasa po kayo. Sigurado po, dadating ako dyan sa meeting na yan. Opo. Sige po, sir. Nay. Sino yan? Tsaka, meeting? Meeting ni Marshal, gusto raw niya kasing dagdagan ng seguridad dito sa liwanag. Alam ko naman kung ano talaga gusto niya mangyari. Kala yata niya may mapapala siya. Mukhang nakakita ng pagkakataon si Marshall para balikan ka. Babalikan ako. Hindi naman yata mangyayari yun. Naalala mo nung makita nilang mabaril ka nang dahil sa pagtakas niyo kay David. Dito nila nakita si David sa liwanag. At nakahanap sila ng dahilan para bantayan tayo. Lieutenant Bonifacio! Welcome back! Kamusta bakasyon mo? Okay naman po, ma'am. Masaya. Nag-alala sa'yo si Ethan, ah. Paano ka nga naman niya ipagtatanggol kung pinagbibintang kang traidor? Alam mo, minsan, unfair na rin sa kanya eh. Ano ba talagang ginagawa mo? Ma'am, nakausap ko na po kasi si General. Naikwento ko na po sa kanilang lahat kung ano nangyari sa akin. Wala kasing order sa akin na po pwede kong ikwento sa iba. Ay, oo nga pala. Dumaan ako dun sa bahay niyo dati sa Pampanga. Nagtanong ako sa mga tao dun, pero walang nakakilala sa'yo. Pati pamilya mo hindi kilala dun. Wala silang makikitang malinis na koneksyon sa amin dalawa. Wala silang matibay na pruweba. At malinis ang trabaho. Kanya pag nadala ni David yung mga armas dito, tuloy ang plano. Ang destabilisasyon at ang pagpapabagsak kay Marshal. Alam mo, pakiramdam ko parang gusto pang makipaglaro nitong kaibigan mo si Marshal. At parang pakiramdam ko gusto ko rin siyang pagbigyan sa gusto niya. Tingnan ko lang kung sino sa amin dalawa ang unang mapipikon. The name of the game is Inis Talo. Wala kasi kami naging permanenteng tirahan din. Sobrang nga kaming kapos na eh. Mahirap maintindihan yung sitwasyon namin eh. Hindi kasi lahat ng tao naranasan yung sobrang hirap na dinanas namin. Siguro nga wala na dun yung mga dating kapitbahay namin. Baka mga namatay na dahil sa sobrang hirap. We will see, Lieutenant Bonifacio. Hindi pa tapos yung investigasyon sa'yo. Jessie! Ma, Hello, Rian. anong Hello po, ginagawa ma'am. mo dito? Nakalimutan mo tong cellphone mo. Oh, salamat po. May problema ba?
Wala po, ma'am. Nag-uusap lang po ako ng Lieutenant De Leon. Salamat nga pala sa concern na. Naiintindihan ko na may mga tanong kayo sa akin. At tandaan naman ako sagutin ng lahat ng yan. Sana magkakilala pa tayo. Malay mo, maging magkaibigan pa tayo. Ma'am? Ganun? Bawi ka na lang next year, ha? Tatalong ka ba ulit ngayon? Next year na, ha? Lieutenant Bonifacio, Yes, ma'am. mag-usap tayo. Ma'am, Magkakaroon ng talk for security and medical aid para sa bayan ng Liwanag. And I want you to come. sa bayan po ng Liwanag, ma'am. Yes, tomorrow morning. Personally requested ka ni General De Leon. Bakit? May problema ba? Wala po, ma'am. You should see this as a chance. Pagkatapos ng lahat ng nangyari, I can't afford to lose a good nurse like you. Thank you, ma'am. Okay. Okay. Rian! Galing ako doon sa quarters nyo. Ang sabi nila nandito ka daw. Ready ka na? Ready, San? Di ba araw natin ngayon? Ay, okay lang ba kung i-postpone muna natin? Maga kasi ako bukas eh. Meron kaming medical mission sa... Rian, hindi tayo magtatagal. Sandali lang tayo. Tsaka isa pa, kasama din ako sa Liwanag bukas. Kasama ka rin. Ano ba meron doon? Alam mo ba kung ano nangyayari doon? Ang alam ko, reinforcement ng security and medical mission. Pero sigurado naman ako na hindi tayo magtatagal doon. Sandali lang tayo. So, Rian, bago man tayo bigyan ng bagong misyon, sana man lang ibigay mo na tong araw na to para sa ating dalawa. Di ba sabi mo, kailangan natin mag-date na mag-date? Para man lang makapag-relax tayong dalawa. Isang araw sa isang linggo. Maramdaman lang natin na mga normal tayong tao. Tsaka isa pa, usapan natin, di ba? Kikilalanin natin ang isa't isa. Sandali lang. Para sa'yo. Sir, Second Lieutenant Rian Bonifacio, sir. Sa tingin niyo ba si Lieutenant Bonifacio yan? Isa siya sa nasa listahan na pumasok sa opisina ko. The same night na gumawa tayo ng raid sa factory sa bayan ng Liwanag, which failed. And then, may nagtangka sa buhay ni Peralta. Alam na natin na babayang tumulong at tumawag sa pamilya ni Peralta. At alam natin na ang babaeng ko ay marunong sa barel at medisina. At babae rin ang nakikwentro ng Foreign Coast Guard sa West Philippines. Ano ang ginagawa mo dito at this hour? May business ka ba dito? Sir, pupuntahan ko po talaga kayo, sir. At bakit? Kasi gusto ko pong magpaliwanag po sana, sir, na hindi po ako masamang tao. At handa po akong patunayan po yun sa inyo, sir. Kailangan kong malaman ang totoo sa pagkatao ni Rian.
Pangalawang beses na niyang naugnay sa mga kaso. Sa mga kaso na konektado kay Chucky. Posible kayang may connection silang dalawa. Kailangan alamin ko ang lahat ng ito. Jessie, are you ready? Jessie, is there something wrong? Ano, masama bang pakiramdam mo? I'm fine, Ma. You're not fine. Come on, tell me. O sige, let me guess. It's either Ethan or Rian. Ewan ko ba, Ma? Ang init ng dugo ko sa kanya. Nagpunta ka ng Pampanga para mag-imbestiga. I don't think it's your Ma. job, anak. Hindi mo kasi ako naiintindihan. Look, of all people, sigurado ako ang pinakamas makakaintindi sa'yo. Too much jealousy can hurt you and the people you love. Di ba yan ang nangyari sa inyo ni Ethan? Dapat natuto ka na. Kailangan tanggapin mo na may iba ni si Ethan. Ma, ayoko lang mawala lahat ng meron ako. Lalo-lalo na po yung mga taong mahal ko. Yan ang lagi mong sinasabi ever since kahit nung bata ka pa. Remember? At anong lagi namin sinasagot sa'yo ng papa mo? Anak ka namin. Mahal na mahal ka namin. At hindi kami mawawala sa'yo. If you just open your heart, mas nadami pang tao magmamahal sa'yo. Di ba? Ang love dapat minumultiply, hindi dinidivide. Remember? Ma, I'm okay just to have you, Papa, and Ethan. Hindi ko na po kailangan ng iba. Walang masama kung maging magkaibigan kayo ni Rian. Para na rin gumaan yung pakiramdam mo. At para maging okay na ulit kayo ni Ethan. General De Leon, maraming salamat po nakarating kayo dito sa amin. Welcome po. Welcome po kayo lahat dito sa aming munting munisipyo. Okay, dito muna kayo, ha? General, may bisita tayo. General De Leon. Mukhang na-miss mo ako. Magandang hapon, sir. Magandang hapon din po sa inyo. Mabuti naman at napasal kayo rito sa amin sa Bayan ng Liwanag. Alam mo, pagka ganito, sinisiguro kong makakarating ako lalo na sa mga importanteng usapin. Dahil mahal na mahal ko ang bayan ko. Importante talaga itong usapin na ito, General. Sinama ko aking team. Si Captain Fierro. Siyang official assigned dito sa lugar ninyo. Sir, good afternoon. Kapitan, nagagalak kong makilala kayo. Second Lieutenant Bonifacio ng Nurse Corps. Siya naman sa medical mission. Teniente, Sir. pleasure is mine. Ako
Ako si Rian Bonifacio. Wala na po ako magulang. Namatay po sila nung bata pa lang ako. Kapag nagsisinungaling ka, huwag yung umuuga-uga ang ulo mo parang aso sa dashboard ng kotse. Dahil tanda yun nang hindi ka sigurado at nag-iisip ka sa bawat sasabihin. Tingnan mo ko, ang mga mata. Dahil dyan nakikita kung nagsisinungaling ang isang tao. Pangatawanan mo ang bawat kasinungalingan na sasabihin mo sa kanya. Hanggang sa dumating ang oras na yung kasinungalingan ay nagiging totoo na kahit sa sarili mo. Na totoo na yung pagsisinungaling mo. Ang mga kalaban mo parang mga buwitre. Naghihintay ng pinakamaliit na pagkakamali at sasagpangin ka. Ang isang pagkakamali ay maaaring maging kapalit ng buhay. General De Leon, ikaw naman, dito ka lang pupunta sa amin. Para kang pupunta sa gera, sa batalyon ng dala-dala mo. General, wala pa yan. Abangan mo yung mga susunod na araw. Pao. Takot. Alam mo, mabuti na lang may kasama kang ganito kagandang nurse. Talaga bang ganito na kagagandang nurse sa militar ngayon? Palabiro po pala kayo, sir. Alam mo, ayoko kasing mag-isip ka ng kung ano pa man. Ganyan kami magbiruan nito si General De Leon. Hindi mo na itatanong. Pinagsamahan kami. Kami nung araw. Matanong ko nga pala. Taga saan ka ba, Ilan? Sir, taga Pampanga po kami. Sabi ko na nga ba eh. Kanya pala, malagukan eh. Sigurado ako, masarap ka rin magluto. General De Leon. General, baka ako gusto niyo nang pumasok sa loob, makaumpisa na tayo. Ay, sige po. General, please. No, please. Sige po, bisita po namin kayo. Karangalan namin mauna kayo. Tuloy na po tayo. Excuse me po. Captain, Lieutenant, please. Positively identified na narito sa lugar ninyo si David Pascal. At mabilis siyang nakatakas. Kaya't magdadagdag ako ng military detail para sa proteksyon nyo at para i-cordon off itong buong area. Ang gusto kong malaman, sa dami-dami ng lugar na pwedeng puntahan, bakit dito? Ano ang interest niya sa lugar na to? At sino ang posible na kumukup-kup sa kanya? At malaki ang aking hinala na merong posibilidad na merong nabubuong terrorist cell dito sa inyong bayan. Assumptions. General, kasama na ba yan ngayon sa bagong training ng mga sundalo natin? General, lahat ng sinabi ko ay base sa nakuha naming intel. Sisiguraduhin ko sa inyo na gagawin ko ang lahat para ma-verify ang lahat ng information na nakuha namin. Alam mo, sa natatandaan ko, matahimik ang bayan ng Liwanag. Mula lang nung pumasok kayo rito at yung binabanggit mong kung sino mang Poncio Pilato o yung David na yan, doon lang nagsimulang magkagulo rito at nalagay sa pahamak ang aking mga kababayan. Kaligtasan at seguridad niyo lang ang habol namin kaya kami narito. Baka kayong lahat ay narinig lang. Ang mga terorista ay magaling magpanggap. Sa harap nyo,
papakita nila na isang kakampi. Pero ang pinakamahirap na kalaban ay yung akala mo na nakilala mo. Yung pala, hindi mo pa. Kaya General De Leon, ano ba sa tingin nyo ang dapat natin gawin dito sa aming bayan? Eh kung may papangako nyo po na hindi magugulo ang aming bayan at walang mapapahamak, makakaasa po kayo ng tulong namin, ang taong bayan. General, kayo ang bahala. Basta't kami, maninindigan kami. Malinis ang bayan ng Liwanag. Maliban sa issue tungkol kay David Pascal, ipinalam sa amin ng PNP na meron palang isang incident na nangyari dito tungkol sa isang factory na merong illegal operations. At kababayan ninyo ang nagbigay ng tip niyan. General, natatandaan ko yung sinasabi mo yan. Pero, wala namang napatunayan, di ba? Totoo nga niyan eh. Di wala silang nakuhang ebidensya. Kilala niyo ba ang taong nagngangalang Romero Peralta? Ano yan? Pwede ko bang makita ang cellphone? Oh, si Reggie Domingo to ah. Akala niya talaga maloloko na tayo. Palit pa talaga ng pangalan to si Ugo. Sabihin ko sa'yo ang totoo, General. Ngayon ko lang narinig ang pangalan ng taong binabanggit mo. At sasabihin ko na sa'yo, hindi taga rito yan. Dahil kilala ko ang lahat ng tagaliwanag eh. At masisiguro ko sa'yo na ni isa man sa kanila, eh walang likas na masama. Yung mga tao na nagpapakita ng sobrang kabaitan, kadalasan, yun ang may tinatagong kasamaan. Tama ka dyan. Pero sa kabilang banda, yun din namang mga iniisip nating masama ay hindi mo rin masasabing hindi gumagawa ng mabuti. Kadalasan nga eh, kanya nagiging masama ang isang tao dahil napipilitan lang siyang ipagtanggol ang kanyang sarili at ang kanyang mga mahal sa buhay. Hindi ba? O yun. Kumain ka muna. Kilala mo ba yung Romel Peralta? Nasaan ba siya ngayon? Sorry, naintindihan ko. Confidential nga pala. Ito yung kape mo. Alam mo, hindi ko alam eh. Narinig ko lang yung sinabi ni General. Yun lang yung alam ko. Ba't mo natanong? Hindi ko kasi alam kung anong ginagawa ko sa loob eh. Ba't ba ka nasa loob kanina? Nakita niyo nangyari sa meeting kanina? Kailangan mapagsalitaan natin si Peralta as soon as possible. Sir, ginagawa na ng PNP na makampante at magtiwala sila. Lalo na nung nakausap ko kanina. Takot na takot. Ano na ang asawa? O sige, ako na mismo ang pupunta kay Peralta mamaya. Doon pa rin ba sa dating safe house na bigay ng PNP? Sir, inilipat na. Nag-send sila ng fax sa inyong opisina. Ano sa mo? Sige. Sino kasama niya ngayon?